Matagumpay na nabuwag ang isang drug den sa ikinasang drug buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay sa Barangay Basud, Bakakay hapon nitong Linggo, Setyembre 21. Timbog sa naturang operasyon ang tatlong individual na kinilalang sina alias Jude, 47 anyos, may-ari ng drug den, habang naaktuhan naman na gumagamit ng shabu sina alias Jer, 30 anyos at alias Tony, 34 anyos. Nakumpiska sa mga sospek ang mahigit 10 pakete ng shabu na may bigat na 10 gramo at may standard value na 68,000 pesos. Habang nandun siya or nag-score siya ng shabu or bumili ng shabu sa nasabing bahay, meron pa siyang nakasabay at nakita niya na doon mismo ginagamit yung shabu. Kasi pwede na nating shabu, sabihin na shabu, dahil meron ng laboratory result na nagsasabi na yung nagbili natin at or na-confiscate natin doon ng mga iniinalang shabu ay positive talaga sa methamphetamine hydrochloride. Nahuli ang mga sospek dahil na rin sa reklamo ng ilang residente sa naturang lugar patungkol sa mga kahina-hinalang kilos ng mga individual na labas-pasok sa nasabing bahay. Nagsimula yan sa report ng mga concerned citizen doon sa area, kaya nag-conduct tayo ng validation and sa tulong ng Barangay Anti-Drug Abuse Council na validate natin na pinaghihinalaan din nila itong gamitan ng shabu. Yung may-ari mismo ng bahay ay ginagawang pot session house yung kanyang lugar or yung kanyang bahay. So by that na information, nagplano na tayo ng buy-bust operation para ma-dismantle natin yung nasabing lugar. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng PDEA Bicol ang mga sospek na nahaharap sa reklamong paglabag sa Sections 5, 6, 7, 11, 12 at 15 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.